Ito man yan. Hello! Guys, welcome to our vlog. What? This is about Facial wash. Oh, tigidig. super fair. And Only today, but good potty, but it's fair. Fair in potty. ano na talaga pag Ano, dapat may tignan kita. I don't... Okay, bakit ano vlogger? Welcome! And Darla. Hello. Ayan. Magme-makeup tutorial po kami. Kaso lang wala pa kaming Any product. product. Bagal kita patan. We're planning to... May ako itong parang may ay, may ako itong parang ko yan. Nag-aago. Dapat pantay. Pantay na? Bako pa. Pantay ba? O bako pa? Baka yung swami. Hello guys! Hello, Welcome guys. to our vlog. Na camera. Yeah, dito ko lang. So, we're planning to do some Makeup tutorial. without makeup. Without Only- using makeup. Only Lip lip tint. tint. Lip And- tint tutorial. matte lipstick. Oh, lipstick tutorial. I don't know how to do it. So, ako ang gagamit nito. Ako ang gagamit. Magaya ka na So, tapos so, ganito po ang paglagay. Halo-halo. Hahaluin mo muna siya. Dahil inahalo. Ayaw ko lahat! Oh my god. Red. Ayan! Okay, I put... Mapula na pero maganda naman. Tapos may lasa. Ako itong isang gagamitin ko. Anong camera? Ito. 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 Ikaw kayo magamit niya. Kunwari, practice ka naman. At, ganyan. Kaya naman mag- Ayoko pang lagay dito kasi ang tagal matanggal. Maganda siya, tapos matamis. Mabango. Ano naman ka naman TikTok?